Hello, teman Bring ayan ay ka YouTube channel ayan ang kalolong lebe ka do amo sabihin ay ka diano ay dolam ka diano online shopping dia libya dijual an ayan aling de kalau tangan tujuan in ada gade ema big donadik din online shopping de an siapiani tuju ilo do benga ada lagi kalau tangan ayan niya ilo polo bebek nga ano ayan adiling le ay YouTube link po galaw dadora ni ilo polo bebek online ado lamadang mundang ay ani diga galaw lale Oleh, sudah ada mukbang lautan nga. Abang tu dem so lebih tahu supaya nudul sangatin aduh itu kaitan ini. Tu ayam wo. Abang tu tak wo. Nanti angkat dia nun ipo ay. Online shopping day at tapi kung ay takin inabola nga ilaw to video dola ni Dika kalau soye ito na mo Abang tu tak Aduh kau meh. Abang tu tak mau. Duna jangan kalau yang Nam. Abang tu ya mo.
没有这个。没有按照正常的本正常个老人们吗？个有都不得的的，哎，没能爱路呗妈妈，正常个老哎妈妈呢？这个在做那个老哎妈妈呢？那反正这个，嗯。Kalau em nghĩ con lùng ai ra bạn ô. Irresistibly smooth chocolate. Abang tu cakap em. Oh.
Aba, hindi mo. Ang ganda ng bata nito. Pati yan, hindi mo buya. Kan mga nate. Minang buya. Tinulang kang dilakada ng mga emama. Ang ganda niya ng galabay ka na. Ken bet nào vì áo với có mày chưa và đeo này cần tay nha nó bên từ các em sao cái đồ mi đấy không ai được để đằng ngô Portable hair straightener. I can definitely carry this in my bag and not even know that. Time of Porta. 私のスタンドも敵ではない。 Get a new look hairstyle in just 5. Abang Grab.
lâu Abang gue mau. Abang gue.
Kawan buat mo ay kamukbang late kasi na tayo manood sa biya bangin nito ang kalaman naman di ka kalau saya atau nanti tayo natirang ka dari ka dyan adik ka teka ano yan kalau tanga ilo follow sa komedon niya ang YouTube mo at ito no line no survival doon niya hindi nga kalau saya hindi nga lomso ko saya atau na salud MD mingin salud lah